Medium pa rin. Si Sam, kulang na lang ng 5.
Sarap.
Sushi po, big sushi. Timbang po, bibimbap. Yes, ma'am. Try mo na. Sushi, mix yan. Yo, sir. 130
Ganun naman. Hoy! Okay, nakaiba. Naka-medium. Ganun sa malaki yung medium namin. Kulang pa lang isa. Sabi ko yung sir, naka-apat na pack kayo. Ito yun. Kayo po nakalima. Medium pa rin. Si sir, kulang na lang ng 5 pack para sa large. Kayo po kulang na lang ng 4 na pack para sa large. Ito po yung mga large sa baba. Baka gusto nyo po mag-turn medium. 70 po giant. Giant po siya. Okay, okay na po ba si Major? Anong balikan? Okay, congratulations!
Isa lang ako, tapos na ko yung video. Saan? Ah, sige.